Bismillahirrahmanirrahim, wa bihinasta'in, wa alayhinatawakkal, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma بعد Assalamu عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh. Uh, Magandang araw sa inyo lahat at sa mga oras nito ang paksapo na pag-usapan natin ay isang real talk po na kung saan huwag tayong umasa sa ating mga asawang babae at huwag tayong, huwag nating ipasa sa kanila ang ating obligasyon bilang isang tatay o Uh, ama ng ating pamilya. Uh, kadalasan po ay may mga nagrereklamo na kung saan mga babae na mga kapatid natin na nag-abroad na kung saan sila ay nagrereklamo dahil ang kanilang mga asawa ay hindi naganap buhay at umaasa lamang sa kanilang mga padala. Marami din na uh, kasama nila mismo ang kanilang asawa at may trabaho ng kanilang asawa at sila ay umaasa sa kanilang mga asawa pa rin. So ito po ay may mga klase po ito. Unang-una dapat natin malaman na ang uh, isang Muslim kapag siya ay nag-asawa ay obligado po sa kanya na gastusan niya ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Napakalinaw po yan sa mga talata ng Quran sa kasahadit ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Kabilang doon ang sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na kafabil mar'i ithman ay yutay amayyakut sapat na nakasalanan ng isang lalaki na pinabayaan niya ang kanyang pamilya hindi niya ginastos siya pinabayaan niya so sapat na 'yun nakasalanan sa kanya ibig sabihin malaking kasalanan ito sa relihiyong Islam okay uh, kabilang sa gusto nating uh, bigyan payo ay ang apat na klase ng mga lalaki na ito apat na klase na ito Okay, sa mga kapatid natin, ano, makinig po tayo dito. Baka mamaya ay kasama tayo. Ha? Kung tatamaan man tayo, ay gamutin natin ito. Gamutin natin. Kung maramdaman, ta kasi minsan may mga manhid na ng mga tao eh. Hindi na nila maramdaman yung tinatawag ng mga payo sa kanila. <laughs> Subhanallah. So kung maramdaman natin, minsan natatamaan tayo, at alam natin na may pagkakamali tayo, itama po natin yung pagkakamali natin. Okay, Una ng mga tao, una ng mga uh, mga tao na sila ay umaasa sa kanilang asawa na hindi sila naganap buhay. Marami po 'yan. Subhanallah, mahiya tayo kay Allah. Mahiya tayo una-una kay Allah Subhanahu wa Ta'ala bago sa ating mga asawa. Parang tayo ang naging babae. Ha? Subhanallah. Mga tao na hindi sila naghahanap buhay. Okay? Sila ay umaasa lamang hindi sila naganap buhay. Hindi nila hinahanapan na paraan na makakahanap makahanap ng trabaho. Ha? Hindi natin sinasabi dito yung tinatawag na may uh, walang kakayahan dahil ano magagawa ng tao na walang kakayahan? Pero yung may kakayahan na maghanap ng trabaho, hindi naganap tra ng trabaho, umaasas ng padala sa kanya ng kaniya asawa mula sa abroad o kaya umaasa uh, lamang sa tinatawag na binibigay sa kanya ng kanya asawa na may, may uh, hanap buhay o kaya tinatawag na may trabaho. So dito, Kabilang po 'yan sa mga mga tao na uh, tinatawag na sila ay nabibilang sa uh, mga tao na hindi naging makatarungan. Hindi naging makatarungan sa kanilang tinatawag na mga asawa at ang, ang kanilang sa kanilang mga anak. Kabilang din doon hindi lamang yung mga tao na umaasa. May mga tao na ipinapasa nila yung kanilang obligasyon sa kanilang mga asawa. Maaring wala silang trabaho pero marami din sa kanila na may trabaho. Dito may trabaho at ipinapasa niya ang kanyang tinatawag na obligasyon sa kanyang pamilya sa kanyang tinatawag na asawa. Okay? Dahil umaasa, o ibig sabihin pinapasa niya dahil may trabaho daw yung kanyang asawa o kaya ay may hanap buhay yung kanyang asawa. Tanda po natin, sa Islam kahit na may hanap buhay ang babae ay tinatawag na hindi hindi pa rin pinapahintulutan na tayo ay uh, tinatawag na hindi maggastos uh, sa ating pamilya. Kahit kaya nga sa Islam eh, kagandahan ito sa ng relihiyong Islam. Kahit na tinatawag na may trabaho ang babae, ay obligasyon pa rin ng lalaki ang uh, nagastos niya ang kanyang at uh, tinatawag na na tinatawag na asawang babae. Kahit may, may trabaho 'yun. At sa mga kapatid natin na mga kababaihan, hindi po obliga hindi obligado sa inyo. Wala po kayong obligasyon na gumastos sa inyong mga pamilya. Kung ano po yung ibibigay nyo, kung ano itutulong nyo, ay ito po ay dapat na taus puso o kaya ay gusto niyo ito na tumulong. Wala pong masama na ang babae ay tumulong sa kanyang pamilya. Lalo na kapag magkasundo ang dalawa na meron silang tinatawag na goal. Meron silang gustong maabot sa kanilang pamilya o sila ay nagtutulungan. Pero ang mga lalaki na umaasa o kaya ay ipinapasa doon sa tinatawag na asawa ang kanyang obligasyon, ha? hindi gumagastos sa pamilya, yan po ay hindi pagiging makatarungan pagmamalabis po yan. Ha? At kabilang din doon, yung mga nagduduwaya minsan. Na? Subhanallah. ayang nga minsan, natatakot na yung tao, yung mga kababaihan sa duwaya, yung iba, karamihan. Bakit? Dahil sa mga kapatid natin na hindi naging makatarungan. Which is yan ang pinakamalaking dahilan na yung iba ay parang nagka-trauma doon sa tinatawag na duwaya dahil sa ibang mga kapatid natin na mga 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 muslim na kung saan hindi naging makatarungan. Dahil actually ang duaya ito ay solusyon ito. eh. Kaya nga ang, pinapa, ang ano sa Islam is mayrong mga kondisyon pero kung hindi kaya ng tawag niyang subukan dahil magkakasala siya at magkakapinsala siya ng ibang tao. May mga nag-asawa na pagkatapos nag asawa siya at uh, pinabayaan niya yung unang pamilya. Hindi na siya gumagastos doon. Umasa na lang doon sa tinatawag. May, may trabaho naman. Yung iba, wala talagang trabaho. So, ka, kakayod yung babae para sa kanyang pamilya. Subhanallah. Para sa kanyang bang anak na obligasyon dapat ng kapatid natin yun. Na Muslim, na lalaki. So, dapat po sa mga kapatid natin na mga lalaki, ay itama natin kung meron tayong pagkakamali. Huwag tayong umasa sa ating mga asawa. Padala, padala. Masya Allah. Sabi nga nila sa Maranaw, magsandang. Subhanallah. Hindi ka nahihiya sa asawa mo? Hindi ka nahiya sa magulang mo, pinalaki ka ng ganyan. Hindi ka nahiya kay Allah, subhanallah. So yan ay dapat nabigyan natin ng pansin. Yung, ganun din, may mga trabaho, lalo na may trabaho na umaasa, uh, ay pinapasa niya obligasyon niya sa kanyang asawa. May trabaho siya, pero ang kanyang pinapagastos yung asawa niya. Subhanallah. Tulad po sinasabi natin, wala po masama na tubulong ang babae sa kanyang pamilya. Pero hindi po obligasyon ng babae na gastusan ang kanyang pamilya. Ang lalaki po, ang siyang tinatawag na ah uh, obligado na gumastos sa kaniyang pamilya, sa kaniyang asawa, sa kaniyang mga anak. Doon rin sa tinatawag na sinasabi natin, na yung mga nagduwaya. Kung kaya mo, alhamdulillah. Ah uh, ibigay mo sa kanila kanilang karapatan. Okay? Kabilang din dyan, yung mga ah uh, nakipaghiwalay sa asawa. Karamihan ang lalaki nakipag O alimbawa, uh, Hindi natin uh, alam ko anong mga dahilan. Maraming mga dahilan. Nakipaghiwalay sa asawa pagkatapos ah uh, ay pinabayaan niya yung mga anak niya. Hindi natin sinasabi yung asawa dahil naghiwalay na sila, pero yung mga anak. At napakarami po yan sa panahon natin ngayon na ang ipinasa niya yung obligasyon niya doon sa asawa niya na hiniwalayan niya. So siya yung naging tatay, naging nanay ng kanilang mga anak. Yan po yung malaking kasalanan sa relihiyong Islam. Paalala po ito sa atin, sa ating lahat. Okay? Ang, ang tinatawag na Uh, pamilya ay responsibilidad. Hindi ganun lamang. Yung iba, subhanallah, may mga kapatid tayo na gusto kong payuhan na nawa ay uh, gabayan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun-ganun na lang yung pag-aasawa ng pangalawa, pangatlo, pangapat. Na alam nila sa kanilang sarili na wala silang kakayahan. O kaya ay uh, tinatawag na alam nila na magiging pabaya sila sa ibang mga asawa nila. So yan po ay kasalanan sa relihiyon Islam. So ito po mga klase na ito, mga mga klase na ito na mga tao kung kabilang po tayo diyan ay dapat po baguhin natin ang ating mga sarili. Ito po ay kasalanan. Papaano po ano pong dalil? Ano ang sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito ay sa hadith ni Imam Muslim na binanggit ko kanina sa, sa inyo, kafabil bil mar'i ithman ay yudai'a may Sapat na sa kanya na kasalanan sapat na sa isang tao na kasalanan niya. Ibig sabihin, ito'y malaki kasalanan. Napabayaan niya ang kanyang pamilya. So, ibig sabihin, ang pagpapabaya sa pamilya ng lalaki, pinabayaan niya ang kanyang asawa, pinabayaan niya ang kanyang mga anak, hindi siya nagumagastos sa kanila, pinabayaan niya sila. Ay, sabi sa hadith, sa hadith ng mga muslim, ay sapat na ito sa kanya na kasalanan. Subhanallah. Subhanallah. Ganon din sa mga sa mga Uh, tinatawag na uh, yung iba lumalala na yung nakipaghiwalay. Karamihan dyan yung nakipaghiwalay. Lalo na yung nag-asawa yung babae. Siyempre, karapatan ngayon kung hiniwalayan mo ang babae, hindi mo na binalikan. Siyempre, karapatan nga yon kung siya ay magpapakasal muli. Ngayon, dahil sa galit ni lalaki na hindi naman niya babalikan yung tinatawag na babae. Pero ayaw pa rin niya na balikan. Tapos pag nag-asawang babae, Napuputuli na yung gastos. Ano yun? Subhanallah. Makikipaghati pa sa gastos. Hindi po. Ang lalaki, obligasyon po natin na gastosan yung ating mga anak kahit na hiwalay tayo sa ating asawa. So itong mga tao na ito, kung tatamaan po tayo dito, mararamdaman po natin yan sa ating sarili, sa ating puso. Ibig sabihin, meron ka pang iman. Meron ka pang pananampalataya. Ha? Kung ito ay maramdaman mo. At ang nabanggit sa banal na Quran, ay sila, ang pinakamabuti mga tao ay sila na tinatawag na sila ng payo at isinabuhay nila ito. Subhanallah. Hindi yung naririnig doon, ah labas doon. Naririnig dito, labas doon. Wallahi ladim. Ano ang idadahilan natin sa kabilang buhay kapag dumating yung mga tao na pamilya natin na kung sa pinabayaan natin. Yung mga asawa natin, alhamdulillah, sa atin, isa sa pinaka-natural na buhay natin, Bilang isang uh, isang Pilipino, bilang isang mga Muslim sa Pilipinas, ay tumutulong ang ating mga asawa ng mga babae. Natural po, alhamdulillah isa po 'yan sa ano. Kasi alam ng babae na uh, tinatawag na mahirap yung pamumuhay. So dahil dito, wag nating samantalahin. Okay? Tumulong tayo. Maghanap po tayo, magtulungan yung mag-asawa kaya nga sa sa Maranao na ang ang kasabihan nila sa Maranao kaya yung term na ginagamit ay miyakabangon sa walay. Ibig sabihin ay nakapagpatayo siya ng kanyang tahanan. 'Yun ang tinatawag sa term na nakapag-asawa. So hindi yung tinatawag na umasa lamang, hindi nagtatrabaho. Yan po ay kasalanan at hindi pagiging makatarungan sa relihiyong Islam ang pagpapabaya, umaasa, ipapasa ang obligasyon ng lalaki sa kanyang asawang babae. Kung nakikita natin ang ating mga ang ating asawa naghahanap buhay, nagtatrabaho, tumutulong, magpasalamat tayo kay Allah at 'yan ay isang malaking biyaya na nakikipagtulungan sa atin ang ating asawa para sa ating pamilya. Pero kung 'yan ay sa uh, sasamantalahin ng iba, 'yan po ay kasalanan. Malinaw po sa hadith. Dahil wala po silang obligasyon sa uh, tinatawag na sa paggastos sa pamilya kahit na sila ay uh, tinatawag na mayroong uh, mayroong uh, tinatawag na hanap buhay ay obligasyon pa rin sa atin kung humingi sila ng gastos. Okay, so ito po ay uh, pagpapayo na kung saan na uh, uh, palagi po kasing may nagme-message sa akin sa atin sa message uh, sa ating page na nagtatanong at uh, nakakaawa subhanallah. Ha, nakakaawa. Meron din na isang kapatid na kung saan, subhanallah, nawa'y gabayin ni Allah, subhanahu wa ta'ala. Napakarami po na dumating sa akin na ganitong mga, uh, mga sitwasyon na kung saan nakakaawa talaga. Kaya nga, kaya nga isa, rin sa, uh, isa rin sa tinatawag na hindi naman natin sinasabi na ito ang, uh, kasi nakatipede sa sitwasyon. Bakit yung iba nagtatanong, bakit sa, sa inyo sa mga maranaw ay uh, kapag nag-aasawa ka talagang malaki yung duri mo, malaki yung... Uh, ah uh, ibibigay mo na mahar, okay? hindi po lahat pero karamihan which is uh, sa sa Maranao, kabilang 'yun sa pagpapahalaga sa babae. Na ikaw ay magbibigay ng uh, katamtaman yung kaya mo na hindi naman yung tinatawag na uh, libre. Kasi karamihan subhanallah, napapansin ko na marami tayong mga lalo na ito sa mga kapatid kong mga balik Islam. Okay? O kaya may mga in, mga kapatid din tayo na iba mga mga tribong Muslim na sinasamantala nila yung ibang mga kababayan natin o ka, mga kapatid natin na mga Muslim na syempre nagtiwala sa kanya yung babae. So kahit na maliit na mahar tinanggap gap niya. Ito mo, kahit na maliit na mahartin tinanggap niya, bakit nagtiwala siya doon? ng magandang salita o kaya yung kanyang uh, pananalita na siya daw ay mananampalataya, siya daw ay tumutulong sa dakwa siya daw ay ganito, siya daw ay ganito. So dahil dito, sa sitwasyon ito, subhanallah, pagkaraan ng mapakasalan niya, napakadali sa kanya na iwanan o kaya ay yung tinatawag na hindi gagastos. Dahil wala siyang pinaghirapan. Laway lang, mahar lang siya ng uh, 1,000 real, 2,000 real, tapos na maganda po yun yung tinatawag na maging magaan sa lalaki yung pag-aasawa kung makikita natin na ay yung, yung lalaki ay tinatawag na mapagkakatiwalaan at isa uh, sitwasyon niya na bagay sa kanya yung ano niya Okay, so kaya po isa po sa reason o dahilan kung bakit minsan sa mga marano na makikita mo na uh, ganun talaga yung um, medyo mataas yung duri uh, dahil minsan ang lalaki... Kapag pinaghirapan mo yung tinatawag na bagay na yun. Kaya nga, hindi lamang ho, usapan sa pag-asawa sa maranao ay yung pera. Buong pamilya po, buong angkan ay kailangan pumunta doon at hingin yung palad ng babae. Yan po ang isa sa tradisyon na hindi po pinagbabawal ng Islam dahil yan po ay uh, kasama sa mga tinatawag na pagpapahalaga. So doon ay mabibigyan ng halaga ng lalaki yung babae dahil doon sa effort niya. Nakasama doon yung tinatawag na yung pamilya na sumama doon, yung uh, ang kanya na humingi doon sa tinatawag na palad ng babae, malaki yung mahar, kung sila. So dito, kabilang yun sa dahilan na mabibigyang halaga niya yung tinatawag na kanyang asawa. at uh, tulad nung naikwento na, na ni, hindi ko nagkakamali si Sheikh, uh, Sheikh Ibn Ataymin rahimahullah, na oh, uh, yung mga taga Middle East, adati uh, dati yung Pipsi, Pepsi sa ang banggit niya soft drink na Pepsi ay ang halaga lang niya ay 1 1 real. So dahil doon sa may kakayahan naman yung pamilya so dahil uh, uh, maganda yung pamilya nila at yung lalaki na, na gusto mag-asawa sa kaniyang anak ay okay naman ng kaniyang ano ang kaniyang mga uh, bagay yung uh, kadila pamilya so pinayagan at subhanallah uh isang real lang ang tinatawag na mahar. Ibig e sabihin ay free. Wala talaga. One real. So, alhamdulillah, kinasal one real. Ngayon, nagbibiro, after no, nagbibiro yung tinatawag na lalaki kapag tinatawag niya, na halika na, one, uh, halika na uh, yung isang kan na Pepsi. Ibig sabihin halaga ng isang kan na Pepsi. <laughs> uh, tinamo mo? Subhanallah. Uh, may mga anak na sila, siguro dalawa o tatlo ganyan. Then pagkatapos, ay uh, parang hindi na natiis natiis nung uh, babae nag umuwi siya dahil nga sa palagi na, kaya minsan yung pagbibiro kailangan alam alamin natin yung hindi nakakasakit niya so umuwi itong babae sa kanila dahil pagdating ng lalaki eh, ano ah uh, wala yung asawa niya then dala niya yung mga anak niya siguro ah uh, subhanallah para siyang para siyang uh, dahil sobrang napamahal sa kanya asawa niya ang problema lang, nagbibiro siya na ang halaga daw niya, ang mahar na kasi binigay niya ay 1 real. So, isang kana, 50. So, dahil doon, anong nangyari, pagka ano, pumunta siya sa, tatay, sa bahay, sinabi ng kanyang tatay na uh, nagsumbong ang aking anak at dahil dito, ay uh, nag-decide siya na makipag-iwalay sa'yo dahil ayaw niya yung sinasabi mo sa kanya. Siyempre, napakaganda yung ano nila, doon lang sa salita na yon Minsan, kaya pili natin yung mga salita kaya na dapat na ginagamit natin sa pakikitungo sa asawa. Yung mga magagandang salita, uh, yan ang isa sa mga utos ng Islam. Ah, uh, maging si Propeta sallallahu alaihi wasallam ginagamit niya 'yan, mga magagandang mga salita. So dahil doon, subhanallah, ay noong uh, tinatawag na ano, kung, uh, nag- uh, ano na siya, tumulong yung mga pamilya niya, yung angkan niya, nakiusap ganyan ganyan, hanggang sa sabi ng tatay niya, papayag lang ako kung magbibigay siya ng mahar ulit ng isang milyon. Yung nakakamali, isang milyon. <laughs> Kaya, anong nangyari, syempre, mahal naman talaga nila isa't isa, ayaw na yung salita lang yun. So, binigay ulit, syempre, uh, yung pamilya, nagbigay sila ng mahar. <laughs> nagbigay sila, tulong sila. Dahil, na, halos mabaliw na yung lalaki, dahil mahal na mahal yung babae. Pagkatapos noon, pag alis sila, sabi niya, halika na, alis na tayo, company ng Pepsi. Dahil, isang milyon ng kanyang, ano, ang <laughs> kanyang uh, naging mahar. So dito, isa sa ano uh, isa sa ano natin ay bigyang halaga natin yung uh, mahalin natin magpasalamat tayo bigyang halaga natin yung effort ng ating mga asawa sila po ay tumutulong uh, sa kanilang uh, sa atin alhamdulillah sa kan sa ating pamumuhay sa kan sa gastos natin alhamdulillah magpasalamat tayo pero iwasan natin na wag tayong umasa Wag tayong, uh, wa, mas lalong huwag natin ipasa sa kanila ang obligasyon natin. Yung sa mga nagduduwaya, sikapin natin na maging makatarungan tayo <coughs> sa unang pamilya, sa pangalawang pamilya, sa lahat. Kung may maraming ano, obligasyon po natin yan. Doon naman sa nakipag-iwalay sa asawa, obligasyon po natin ang ating mga anak. At uh, tanda po natin ang sinabi sa hadith ni Imam Muslim, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sapat na sa ilang sa isang tao, sa isang lalaki na kasalanan malaking kasalanan nito dahil sapat na sinabi ni propeta na ipaparusa sa kanya sa kabilang buhay dahil yung ay yun ay tinatag ng malaking kasalanan so sapat na sa kanya ang kanyang pagpapabaya sa kanyang pamilya at uh, ang paggasto sa pamilya ito po ay napakalaking gantipala nabanggit po sa hadith ni Muslim at Imam Bukhari sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam ida anfaqa ar-rajulu ala ahli ala ahlihi nafaqatan yah, uh, yahtasibuha kanat lahu sadakah kapag gumagastos ang isang tao sa kanyang tinatawag na pamilya at siya ay uh, tinatawag na humihingi kay Allah ng, ng uh, umasa kay Allah ng gatimpala ay ay gagawin ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na sadaka. Lahat ng kanyang ginagastos sa kanyang pamilya ay sadaka. Sa isang hadith, kahit yung isang dits lamang, pagkain na dits, prutas na dits na ipapakain mo sa pamilya mo, sa asawa mo, ayun ay mabibilang na sadaka. Napakalaking gantimpala po ito. Uh, napakalaking gantimpala at napakalaking kasalanan din ang pagpapabaya sa pamilya. Nawa po ay nakatulong ang ating life. Uh, isa, isa, isa po itong uh, real talk dahil uh, kas, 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 kasalukuyan ay marami po ng mga kapatid natin na kung saan nawa ay gabayan sila ni Allah, nawa ay uh, uh, tinatawag na magising sila sa katotohanan at uh, patnubayan sila ni Allah Subhanahu wa Taala, baguhin nila ang kanilang mga sarili habang maaga pa. dahil kapag napuno ang babae, maaring napakahirap subhanallah. So dito, uh, upang maging uh, maganda pamilya, magtulungan tayo. Uh, palagi nating isipin yung responsibility natin bilang isang tatay ng ating pamilya upang uh, makaiwas tayo sa uh, pagkasira ng pamilya, ganun din uh, tayo ay palaan ni Allah. Uh, sa ating uh, tinatawag na pagtulong at uh, pag ano natin sa ating uh, natin sa ating obligasyon nawa ay tulungan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at uh, natin kung may mga pagsubok at katipalan tayo ni Allah biyayaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng ating mga kapatid paalala palagi na ang obligasyon natin ay yan ay tatanong sa atin sa kabilang buhay ako pumuli ng sa inyo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh